Magandang araw po sa ating lahat, mga ka-DIY. Ang pag-uusapan natin ngayon, ano ang pinakamagandang paraan ng pagkuha ng sukat ng valve gap o valve clearance ng exhaust at saka intake. Dalawang klase ng engine ang dapat nating intindihin. Ang isa ay yung sinasabi na overhead cam, na kung saan ang camshaft ay nasa ibabaw ng cylinder head. At ang overhead valve, ang camshaft ay nasa loob ng engine block. So, sa kaso ng engine na ito, Toyota L, ito ay single overhead cam. Kaya ang camshaft niya ay nandito sa ibabaw ng cylinder head. Pero iisa lang ang camshaft. Sa ibang engine na mas moderno, dalawa ang camshaft niya. Ang isang camshaft ay para sa exhaust valve at saka ang isang camshaft ay para sa intake. So, sa mga engine na overhead cam, yung dalawa ang camshaft ay walang rocker arm. Kaso, engine na ito ay may rocker arm dahil single camshaft lang ito. Single overhead cam. So, sa kaso nito, pwedeng dito sa cam lobe kukunin o kaya dito sa dulo ng valve. Pero, pag dito ka magsusukat, mm ang gagamitin mo, dahil kung inches ang gagamitin mo dyan, mali ka sa iyong pagsusukat. Kung dito naman ang gusto mo, sa dulo ng stem ng valve, ay dapat inches ang gagamitin mo. Kaya magkaiba ang sukat. Kasi may ibang nagsabi na pareho ang intake at sa exhaust nito na 16 mm daw, ay hindi tama yon. Kasi dito sa engine na ito, ang kung susukatin mo talaga ang valve clearance, dito sa exhaust ay 26. Tapos dito sa intake ay 16 mm, 26 mm. Dito naman, pag kukunin mo dito, dapat inches ang gagamitin mo. So, ang katapat ng 16 mm ay 0.011 inches. Sa exhaust naman, ang katapat ng 26 mm ay 0.17 inches. Okay. So, hindi magkapareho. Kaya, hindi dapat malito ang magsusukat kung saan niya kukunin. Sa double overhead cam, wala nang mga ganito, rocker arm. Sa overhead valve, dito sa dulo ng stem ng valve, intake valve at saka exhaust valve, kinukuha ang sukat ng clearances. So, yun pong dapat tandaan natin. Magkaiba ang pushrod engines na tinatawag na overhead valve engines sa overhead cam engines. Pag overhead cam engines, dapat sa cam lobe ka magsusukat at mm ang gagamitin mo. Pero pag nagsukat ka dito sa ganito, dito sa engine na ito, pag sinukat mo dito sa mm, sa kabila, inches ang panukat mo. At hindi magkapareho. Dahil ang katapat ng 26 mm ay 0.017 inches. At ang katapat naman ng 16 mm sa intake ay 0.011 inches. Ang engine na ito, ulitin ko, 1342 ang firing order nito. So, sa ngayon ay nakaset sa 1.
titingnan natin kung tama yung kanyang valve clearance. "27 sa 25 maluwag, pero dapat masikip sa 27. Paikutin natin. Ang kasunod ay 3. So, ang indication na nakahanda, nasa top dead center ang valve, ay gumagalaw ito, nga pwedeng galawin itong dalawa, exhaust at saka intake. So, intake ay 16, pero tama ito, 15, maluwag sa 15 pero 17 ayaw pumasok. Sa exhaust naman, lusot, maluwag ang 25 pero maluwag ito. So, sikip-sikipan natin ng konti kasi maluwag sa 17 ay 27. Dapat hindi pasok ang 27, kahit pumasok pero masikip. Ayan. Okay. Next, 4. Okay. "17, ayaw. 15. So, exhaust 25, maluwag 27, lusot pa rin. Sikipan natin ng konti.
25. Correct. Ngayon ay pupunta tayo sa 2. Okay. Okay, paano mo ma-determine na nasa top dead center yung maliban sa gagalaw yung dalawang rocker arm. Usually naririnig mo na parang mag-exit yung hangin. Ganun siya, yung meron ka na maririnig na ganun, parang maghihinga siya. Tapos dito may mga indication na makikita ka mark na doon mo ibabase yung kaya kung nasa gitna, ibig sabihin ay nasa pinakamanipis na bahagi ng camlobe yung rocker arm lifter. So sukatin natin 15, 17. Okay, tama. Tapos exhaust, maluwag siya. Okay. So, tandaan natin mga kapatid, dalawang uri ng engine na kung saan maibabase ang ating pagsukat sa valve clearance. Kung ang engine mo ay overhead cam, dapat sa cam lobe mo susukatin. Pero kung ang engine mo ay overhead valve, ibig sabihin may push rod siya, dapat dito sa dulo ng stem ng valves, exhaust at saka intake. Marahil may magtatanong, gaano kadalas ba mag-adjust ng valve clearance ng engine? Kung ang iyong sasakyan ay brand new, ay sundin mo na lang yung manual ng iyong sasakyan. Kung ang sasakyan mo ay second hand at nagdududo ka sa naririnig mo na kalansing ng iyong engine, ay pwede mong gawin ang adjustment dahil hindi mo alam kung pag maintenance ng mga naunang may-ari bago mo makuha ay tama yung kanilang ginawa. So yun ang isang dahilan. At saka syempre pag nagpa-overhaul ka, yun lang ang panahon na pwedeng mag-adjust ng valve clearance. Hindi lagi-lagi naman. Abutin din naman ng taon-taon. So, yan po. Maraming salamat.